Hello guys, for this video, i-share ko naman sa inyo kung gaano ko ba uh, kadalas or katagal paliguan si baby para maiwasan ang magkasakit. Para sa akin guys, importante na i-check natin yung room temperature kung saan uh, maliligo si baby. Dapat hindi yun malamig guys. Uh, minimum nasa dapat 25 degrees yung warm niya. Kung nasa Pilipinas kayo, di ba mainit naman doon. Ayan. Dapat hindi rin nakahanginan si baby guys kasi delikado pa yan sa baby. Baka lamigin. Lamigin or sipunin si baby. Make sure din that na yung tubig na gagamitin nyo ay nasa body temperature nyo guys. Yan. Mahalaga yun guys. And then, from 0 to 6 months, guys, hindi ko siya, hindi ko binababad si baby sa uh, tubig ng matagal. Lalo na nasa Norway kami, medyo malamig dito. Uh, So, mabilis ang padiguan lang talaga kasi malinis naman din yung baby. So, gusto ko lang talagang ma-refresh siya at saka yung gumanda yung circulation ng blood niya, ganyan. At since na malamig dito sa Norway guys, isang beses ko siya lang siya pinaliliguan sa gabi lang para masarap yung tulog niya ba. And effective yun guys, isa yun sa effective para makatulog ng mahimbing si baby. Pero dyan guys sa Pilipinas, since na mainit dyan sa Pilipinas, okay lang na paliguan nyo si baby ng dalawang beses. Kasi ginawa ko yun uh, dito sa Norway noong uh, nag-summer and then nag-30 degrees, mainit na yun guys dito. And so dalawang beses ko siyang pinaliguan para ma-refresh Kasi makikita mo talaga kung irritable si baby sa panahon ba based on my observation. Tapos, nung nag-7 months siya, dun ko siya mas matagal na pinaliliguan. Dun pag nasambot siya maglaro, ganyan. Kasi nakakaupo na siya sa, sa bathtub. Ayan. So, syempre, i check mo pa rin yung room temperature at syaka yung init ng tubig. Kasi pag lumamig yan, yan, lalamigin si baby guys. So, iwas-iwas tayo talaga sa sakit. Lalo na ngayon may virus. Uh, mahirap pumunta ngayon sa health center. So nakakatakot. And hindi rin sila basta-basta tumatanggap ng uh, mga pasyente. Kasi nga takot yung tao sa tao. Hindi mo alam kung sino yung carrier ng virus. Then so far naman guys, si baby ko he never pa siyang nagkasakit. Ako nung nagangatak ako, dalawang beses na akong nilagnat. Pero mabuti nila si baby hindi pa nakahawa na pinapaliguan ko si baby madalas na alas 7 or alas 8 ng gabi. So, pa wala naman problema yon kay baby. From 0 to 6 months, ah, siguro sabihin na natin na papaliguan ko siya na maximum 8 minutes, ganyan. So, wag lang talaga yung, yung nakababad. Yeah. Tapos, yung nag 7 months na siya, sabihin na natin na napapaliguan siya pag nag enjoy siya ganyan kasi ang pinaka-importante talaga yung room temperature at saka yung init ng tubig kailangan uh, kailangan uh, nasa kanya body temperature niya yun para hindi siya lamigin And then guys make sure na dapat nakahanda na yung gamit nyo sa pampaligo kay baby Kasi pagkakuha niya sa tubig dapat uh, yung towel, yung powder, yung diaper at yung damit niya nakaready na para iwas lamig si baby And then guys ito naman yung gamit ko na so para kay baby yan So ito guys uh, maid lang to kahit na malagyan si baby sa mata hindi siya mahihilam dyan tapos, konting-konti lang din yung gamit ko na ganyan. So, ito nga, inabot nga ito ng 8 months eh. Yung ganyang sabon. Kasi, sobrang konti lang ako maglagay at malinis naman si uh, baby ba. Tapos, ito naman yung gamit ko na baby oil. Pero, sobrang konti lang din ako maglagay sa kanya ng baby oil, guys. Harap mga 2 drops lang okay na yun, guys. Yan. Tapos, mabango din yan ilagay kay baby. So, yun lang, guys. Thank you for watching.